nyo guys kung gaano karaming tao na naglalakad. They're really enjoying the snow. Tapos yun yung dalawa, oh, tignan nyo yun. Pinagpapawisan na ako kahit malamig sa bigat ni Austin na hinihilam namin. Austin's so heavy. Nandito na tayo sa dike. Ngayon nag-i-enjoy ang mga bata guys. Oh, daming nag-i-slay, but we will going to find our own place. Kung saan kami magpapadulas. At least we have it this year. I thought that. En de hole could stay. Yeah, look Alleen at het doet here. wel ijs, hoor. Look at here. Je woont Ja, hier? here daar is open plek. Ja, maar kijk, het gaat wel naar beneden, hè? Mag niet uit Dus toch? je hebt daar een slow. Doe Oh. het niet. Je kan het stoppen, hè? We cannot stop here. Ja, daar is water denk ik, of niet? Ja, ik denk het ook, ja. Dito ah. Het is sowieso zo, dus... Ja. Ja, here. Daar, next. Ja, maar... Oh! Oh, ja. I need to break. Okay, let's go guys. Punta tayo sa ibang lugar. Hey! Is it already ice? Let's go! Come! Walk! Sige, walk! Yeah. Let me see. Ba? Oh yeah. Come na nak. Walk. Kijk hier. Vogeltje. There's Foco nak. Oh yeah. Yeah, I see it pa. Ja, bij de tak. Roodvos. Mooi, hè? Oh, pakke. Oh. Nee! Oh. Op de rem. Zo, is het gelukt, Justin? Is gelukt. Yan guys, dito mas open. Mas maluwang dito. Tsaka mas open ang place. Huwag ka nga lang dediretso doon sa tubig pagbaba. Saka pakalamig. Nakakapagod. O, dali na, dito na. Uy, ang bilis. Mga kabataan din, oh. Yung iba nakatayo, oh. Yung sila guys, oh. Oh, that's so far. Wait lang. Okay, push for me. Wait. Yeah, push for me. Come on. Uy, water. Malapit na sa water.
Umibuti na lang. Yes, good. Hi guys, today is Monday. It's a second day na mayroong snowstorm dito sa Netherlands, and today is our second day na pumunta dito sa dike. At as you can see, comparing yesterday, walang masyadong mga tao kasi today nag-start na ulit ang pasukan ng mga bata sa school, mga nasa basis school. So kaya kami lang ni Rudy, si Austin dito. So maglalaro ulit kami, guys. And later on, nakikita nyo ba na parang may ano dyan, no? Konting tubig. Pag nag-freeze dito, maybe next week, tawag dyan, then we can play skating naman ang ating lalaroin doon. Yeah! Go! Nag-umpisa na sila. Okay guys, sundan natin sila. And as usual, my outfit, nakapang ski pack ako para make it sure na we keep ourselves warm. And I wear my dito sa aking tenga, and then ilalagay ko mamaya ang aking cover sa ulo kasi meron pang konting mga snow na mahangin. Yan guys. Ayan. Oh! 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 Yeah, next time guys, pag naging ice yan, nag-skate tayo. Kan niet opstaan, zo. Je hebt gewonnen. Nog een keer naar beneden eerst? Kom maar dan. Dat is wel lekker aardig. Austin! Austin! Ah!
Una muna tayo guys para magpahinga kumain. Ha? Oh, pauwi na kami guys. At tignan nyo, school break na because I think it's already 1:30 PM. Tignan mo guys, ang mga bata papunta na sa dike. Tignan nyo to guys, today is Wednesday. Nagmukhang winter sport yung lugar natin ngayon. Last time nung nandito kami, solong-solo namin itong place na to. So ngayon tignan nyo kung gaano karaming tao ang nandito ngayon dinagsa ang place na to para maglaro ulit ng sleigh. Nandito kami ulit. Tsaka yung, di ba yun guys, last time nung Monday nung nandito tayo, hindi pa siya matigas. Ngayon matigas na yung water. At may mga naglalaro ng mga bata doon sa tumigas na water. Doon din si Austin tsaka si Rudy. Naglalakad sila doon sa ice. Yan guys. Diba? Ice na talaga siya. Tumigas na siyang yellow. Mag-ano daw sila? West ride daw sila.